got all this potential that's deep inside of me, but they hate when you're successful cause they try to be. They sit there being judgmental because you're trying things, and they just want you to settle and do the right thing. So get a good job, don't slack off. Wake up every morning, make a good impression on your boss. Don't do anything that I wouldn't do, and when you're making money, make sure you don't spend it too soon. Fuck that, I'll do what I wanna do. Team Kapuso founder Jane Lastimoso. Ayan guys, kakain po tayo. Meron tayong saging, may pipino, may gulaman. Ang ulam ko is ito, kaldereta. Pero ayan guys. Tapos, huwag nyo guys kalimutan magatas sa araw, sa umaga at sa gabi para malakas yung ating resistensya guys. Kamay naman ako. Yan guys, sarap.
Sarap. Matamis na basta. Parang tulad ng matamis na pagsabot sa iyong tunay na minamahal. Ang sinabi, mahal kita. Mahal din kita. Kailan mo ba ako sasagutin? Yung matamis mo sagot na. Sinasagot mo na ba yung aking pagmamahal? Bilang matamis mo. Sagot na. Yes. Yan. Mahal kita. Ang pagmamahal ko ay para lang sa iyo. Huwag mong sisirain ang pagmamahal ko. Ang pagmamahal na wagas at totoo yan. Ganun. Ikaw lang, ikaw at ako ay laging nagmamahalan sa bawat na oras.
harap, matamis na basta. Para tulad ng matamis na pagsagot mo sa iyong tunay na minamahal. O sabi, mahal kita. Mahal din kita. Sabi, kailan mo ba ako sasagutin? Yung matamis na sagot na. Sinasagot mo na ba yung aking pagmamahal? Bilang matamis na sagot na. Yes. Yan. Mahal kita. Ang pagmamahal ko ay para lang sa iyo. Huwag mong sisirain ang pagmamahal ko